what. Tapos depende na lang kung ano maupo na ma-upload. So, welcome to my channel guys, I'm Jenny Lipuaga. And may gagawin tayo ngayon. Yung akala nila mabigat, pero magkano sa is yung pouch. Ito yung pouch ko. Sabi nila, mabigat ito ate, lang, mabigat. Ganyan. Tapos yung husband ko, sinaan sa sunod sa yung pouch. At kaayo, ate, pouch, kaayo sa sunod. Pero wala, limited siya kung ang pouch guys. Ay nga nilagay siya. And, ato na siya i-open. Iangat ko lang yung knee ko, yung tuhod ko kasi para makita nyo na open. Okay. Okay. Yan. Laki lang ng mga laki-laki lang siya ng unti na sa kamay ko. Yan siya. Pa-shoutout nga pala sa atin. Dito ni Ate Chichi. Yung ukay-ukay niya, 5 years na sa akin. Thank you, Tink. Unang section. Yung una, itong Everbelina cheek and tin. Yan. Malapit ko nang maubos. Mga 399 ata yung pabili ko. Matagal na ito kaya ginagamit ko lang siya pag may lakaw. Ito sa Belo Sun Expert na perfect thin shell na tinted sunscreen na yung sinasabi ng mga YouTuber na bago lang yung pwede daw siya i-foundation na or i-base or may foundation na siya tapos may transparent pa. May gusto ko dito guys is yung SPF na 50 and F PA+++. Yun ang gusto ko. May sunscreen ka na tapos may parang foundation effect siya sa akin. Tagal-tagal sa mga 499 ata. Hindi ako nagkakamali. May maliit ito yung 50 ml kasi ito yung 10 ml is 200 something. Tapos mirror. Sa Watson ko pa nabili guys. Mga 60 or 50. Tapos next section ito coins na section na may zipper. Tapos piso bill. Yan. 20 pesos to 100. Yan. Tapos mga cards. And sa side cards na Robinson. Advantage card. Kaysan soft card. Yung sa Sound Star card. Bago yan. Sa pharmacy. Tapos cards. BPI Bank at saka BPI card and Union Bank. That's what weird. Okay, ito. 7-Eleven card. Unitop. Corporation. And yung BB company. Business ito. Tsaka ito sa Shopwise. Bill ko ng Palawan padala. May obligasyon kasi tayo na papadala. Ayan. Ito is Twist Bank na card. Rose Pharmacy. Palawan Pawn Shop. Card. Suki card. Ito guys. Shocking to guys. Hi guys. Pasensya na kung may mga drill na nagaganap at saka may drilling na nagaganap na may mga aso. Kasi open space na kasi dito. Yan. Maririnig talaga yung nasa baba. At saka yung welding. Saka yun. Pasensya nyo na. Never mind na lang kung ano maingay. Masaba. Grabe guys. Kailangan ko na ituloy ang film na ito. Tingnan niyo itong pamumukha ko.
nyo. Oh, napakaitim ko dyan. Yan, yan. Comment down below guys kung gusto nyo malaman kung bakit nag-lighten ako. Nag-lighten yung fake ng skin ko. Yan. Oh, katibayan dyan. Maitim ako. Bago yan. Last month, February or March yan. Mitim ako. Ito yung sa postal ID ko. Yung sa dati, sa college ko pa. Yan. Ang taba ko. Nawala pa ko yung buhay. Napakaitim ko. Ask kayo down below kung paano ko nag-lighting yung face. Yung skin ko. ID na husband ko sa Belgium. Tapos yun din niya. Tsaka yung Union Bank. And ito mga resibo to. Resibo sa iyo. Swipe sa store pa. Yung debit card ginagamit ko. May copy yung customer. At saka yung store na nag-deduct sila sa card ko. Good as cash kasi yun guys. Ayan. Ito may extra ako na memory card. Ito mo sa account. Ito mo ko ngayon sa iPhone. And tsaka yung extra na ID picture ko. Flash drive ng iPhone ko. Tsaka more appeal ng mga resibo at tsaka mga IDs. Phone, I didn't know as well. So, yun lang guys. Yun lang, kala nila mabigat pero magaan na lang sa guys. Ang numbers na. Ni-screenshot ko na kasi. Yun lang guys. And now, comment kayo down below. Review kayo na ganito. Effective sa akin. Kasi hindi ko akala ko kung oily skin ba ako or normal oily. Hindi ko combination ba ako. Hindi ko alam. Paano ba ako comment kayo down below kung paano siya easy way na malaman yung skin type ko is normal to oily or oily to normal na combination. Yun lang guys. Thank you sa time nyo, and hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and like and give a thumbs up. Enjoy kayo sa kwentuhan natin naman sa pouch ko na akala nila mabigat pero hindi mabigat, akala nila yun. Pero thank you guys. God bless everyone. God bless. Be good. God bless. Pabalik-balik. Bye-bye!